o na mismong aksyon at serbisyo publiko, ihahatid namin sa inyo. Kung may problema ka, reklamo o hiling, sasamahan ka naming ilapit yan sa pamahalaan. Bukas 24/7 ang aming linya ng telepono para aksyonan at pakinggan ang mga sumbong at hinaing mo. At kung suswertehin ka, baka mismong ang Pangulo pa ang direktang makausap mo. Ito ang linya ng pagbabago. Magandang umaga, Bayang Pilipinas. Magandang umaga, Asek. Morning. Magandang ibabalita ko sa iyo. Ano yun? Base doon sa analytics ng programa natin, karamihan sa mga viewers natin ay mga lalaki. At sila, nanonood sila through the internet or online. Talaga? So hindi lang pala action movies ang pinapanood nila online, pati na rin ang action ng gobyerno pinapanood nila. Correct. At lahat ng yan nako-cover ng LNP team. Oo, kaya hindi lang tayo sa TV. Buti na lang may online dahil yung mga hindi nakakapanood, at least mahabol nila tayo. Anytime pwede nila tayong panoorin online. And all over the world. Yes. Lalo ng mga OFW friends natin. Correct. Yeah. May mga nagme-message na watching from Japan, from Middle East. Yes, marami tayong viewers. Kaya maraming salamat sa mga sumusuporta sa linya ng pagbabago. Last week ay pinag-usapan natin yung problema ng isa nating OFW na minaltrato sa Middle East. Pero agad namang to the rescue si OWA Administrator Hans Leo Kakdak. Tinalakay natin ang problema at tinayak ng OWA na pagtutuunan nila ito ng pansin. Kaya nga dito sa rekta, hindi matatapos ang usapan ng hindi nare-resolba ang problema ng ating kababayan. At sa araw na ito, isang kababayan natin mula sa Tuba, Benguet ang humingi ng tulong sa linya ng pagbabago tungkol sa problema sa kanyang fire insurance sa Pag-IBIG Fund. Narito ang buong kwento. 10 taon nang nakatira ang pamilya ni Marelyn Imperial sa Marville Subdivision, Tadiangan, Tuba, Benguet. Sa tahanang ito nagsimula ang masaya, malungkot at matibay na pagmamahala ng kanilang pamilya. Pero isang araw nilamon ng apoy ang kanilang tahanan at dahil niloan lamang niyang bahay sa Pag-IBIG Fund, agad siyang nag-claim ng fire insurance. Pero halos isang taon na mula nang masunog ang kanilang bahay, hanggang ngayon ay wala pa rin silang makuhang pera. Fire insurance claim po namin is ang tagal na po ng paghihintay namin, wala pa pong linaw. And kailan lang po nagbigay sila sa amin ng computation doon sa damages namin, na which is ang sabi po nila sa amin is may ibabalik lahat ng damages. Nung natanggap po namin kailan lang yung adjustment nila, after how many months, almost 1 year na nga po, hindi po akma doon sa damages. Yun po yung wala pong linaw, kaya po kami dumulog sa linya ng pagbabago. Noong January 3, 2017, bandang alas 9 ng umaga, naganap ang trahedya. Nagsimula raw ang apoy sa attic area ng bahay ayon sa inilabas na resulta ng investigasyon ng Bureau of Fire Protection. Para sa BFP, case closed at solved na ang kaso, lalo't accident in nature ang nangyari. Dahil sa insured naman ng bahay, agad nagpa-estimate din ng reconstruction si Marelyn. Ayon sa computation na binigay ng engineer ng pamilya, tinatayang aabot sa mahigit 2.2 million pesos ang pagpapagawa ng kanilang bahay. Pero nitong Disyembre 2017 lamang din, dumating ang sulat ng Odemus Adjustment Corporation na mula sa kanilang insurance company. After po nung nasunugan, idinulog po namin sa Pag-IBIG. And sinabi nga po namin yung nangyaring aksidente noong January 3, 2017. And ang sabi po nila sa amin is mag-comply ng requirements. Walang problema kasi naka-insured po yung bahay namin. So yung mga damages doon, maibabalik din po nila. So ang re-require po nila sa amin is yung fire insurance, yung sa bombero, report ng bombero. And then nag-ano na rin po sila sa amin ng recalculate ng engineer doon sa gumawa ng plano ng bahay namin. Kaya pinrovide naman po namin lahat ng re-require nila sa amin requirements. Ayon sa computation ng Odemus, nasa 700,000 pesos lamang ang maaaring makuha ng pamilya. Ito na ang nag-udyok kay Marelyn na sumulat sa linya ng pagbabago. Humihingi siya ng linaw kung bakit ang liit lamang ng kanilang makukuha, samantalang matagal nagtrabaho ang kanilang pamilya bilang overseas Filipino workers sa Middle East para mabuo lamang ang bahay na pinapangarap. Humihingi po ako ng tulong na sana po mapabilis na po itong insurance claim namin kasi ang tagal na rin po namin naghintay. Halos isang taon na nga po,
January 3, 2017, 2018 na po ngayon. Tapos, ayan nga po, hindi po ako nakaalis ng hindi po ako umalis nung bakasyon ko na yon nung nangyari yon para nga po mapabilis yung proseso ng claim namin. Kaso, napatagal. So ngayon po, dumulong po kami sa linya ng pagbabago na sana matulungan po kaming mapadali po yung proseso. Yan ang kwento ng problema ni Marelyn Imperial sa Pag-IBIG. Sa pagbabalik ng linya ng pagbabago, pag-usapan natin yan kasama si Pag-IBIG Fund Senior Vice President for Home Lending Sector, Mr. Fermin Santa Teresa. Nagbabalik po ang linya ng pagbabago. At sa puntong ito ay tatalakay na natin ang problema ni Ms. Marelyn at Mr. Michael Imperial. Makakasama din natin si Mr. Fermin Santa Teresa, ang Senior Vice President for Home Lending Sector ng Pag-IBIG Fund, para bigyan linaw ang problema ni Ms. Marelyn. Welcome po. Good morning po sa inyo. Welcome po. Good morning. Nakita po natin ang masaklap na kwento ng pamilya ni Marelyn at Michael. Nasunugan sila pero isang taon na ang nakalipas, wala pa rin ang insurance na inaasahan nila sa Pag-IBIG. So ano po ba yung nangyari? Bakit ganun? Una, paano o gaano katagal mag-claim ng insurance sa Pag-IBIG? Well, ang miyembro kasi ng housing loan members sa Pag-IBIG, especially those with housing component, are required to be covered sa insurance, especially fire insurance, to cover the risk in case of damage. Opo. So yung case ni Ma'am Imperial, unfortunately nasunog yung bahay, then ang first step natin is for the borrowers to file a claim sa Pag-IBIG. The role of Pag-IBIG is simply to do a document count, then ipasa namin yan sa insurance for processing. Kayo naman po, yung ginawa ninyo nung nasunugan kayo, right after inasikaso niyo po ba yun? Kinomply po namin yung requirements ng Pag-IBIG po sa amin. So, sinadmit po namin sa kanila. Sabi nila, magpagawa kami ng plano para malaman yung damages at saka pag ibinalik yung bahay kung how much yung magiging So, yun, sinadmit namin lahat sa kanila. So, ano daw ang sabi sa inyo doon sa Baguio? Baguio kayo nag-claim, di ba? Opo, Baguio branch. Maghintay lang daw kami ng email nila, ma'am. So, doon na lang kami, parang doon kami nagbase sa email nila, ma'am, kung anong advice sa amin. And then, nung tumagal ng exactly 1 year ngayong January. Opo, tumagal So, na. wala na sana kami naging problema kasi meron naman ng linaw sana yung kaso lang yung gusto namin linawin, ba't ganun kababa yung naging ng insurance? Computation. Yung computation nila doon sa claim namin, ma'am. Okay. Yeah. SVP. Yung application nila based on records was processed. And nakaroon ng delay because of the series of negotiations that we are doing. Kasi nga, masyadong mababa yung claim based from the opinion ng borrower, si Ma'am Marelyn here. And ang punto naman ni adjuster is ganun yung computation because if you look at itong scenario dito, Pag-IBIG practically has nothing to do with the computation because our role is the financer sa mga miyembro natin, but the one who provide the insurance is a separate entity. And if we submit it to the insurance pool for processing, the authorized person to render opinion, to determine, to assess the value, is the adjuster. So nakaroon ng series of negotiations with the hope that we can address yung concern ni Ma'am Imperial because apparently ang assessed value ng insurance is only around 660-something thousand. On the other hand, si Ma'am Imperial was saying that it's about 2 million something. 2.2 million ang assessment. Ang damage. Okay. So, hindi naka-align. That's why we were advising them that the right venue to raise the concern is to adjuster or kung hindi kontento si miyembro, just like other experiences we have in the past. Para lang malinaw, SVP,
yung insurance company ay isang third party po Yes, in this whole transaction. Yes, yes. Kumbaga hindi po sila nakadikit po sa pag-ibig. Hindi po. Kasi kami naman, we are also utilizing them as the provider to cover the insurance. Hindi lang yung non-life, pati yung life insurance ng ating mga miyembro sa Pag-IBIG. So, pero sir, nakakausap niyo po yung sa insurance? Bali, one time lang po. Tapos pinasa nila kami sa adjuster. And then yung adjuster naman, sabi nila kung hindi daw kami satisfied dun sa naging ano nila, mag-email kami sa kanila and then ipapaliwanag na kung paano. So naghintay kami ng 3 weeks, wala pa rin po. Kaya parang inisip ko baka abutin na naman ng 1 year. May nag-advise sa amin na punta kami ng Baguio sa PTB4, mag-ask kami ng advice. Okay. So yun nga po yung nag-ano sila dito. Pero normally, sir, gaano po ba katagal yung pagpaprocess ng insurance claim kapag ganyang nasunugan? Kung maayos lahat? If everything is in order at wala namang Objection from the because homeowner. In the processing kasi of the insurance claim, once it's processed by the pool, they will be sending a document to the borrowers to conform with the offer nila. But the moment the borrower will not agree, then makaroon niya ng delay because definitely negotiations will come in. Matanong ko lang for future reference, SVP, pagdating po dyan sa pagkumuha ng loan, excuse me, and then kumuha ng mga insurance company, pwede po ba na pumili yung homeowner o yung borrower ng kanyang insurance company o stricto lang kung sino-sino yung ma-accredited po ng Pag-IBIG yung magiging insurance company? Ideally, ganyan sana for them to choose their own. So But, pwede? No, sa Pag-IBIG kasi, even since time immemorial when we started with the just to ensure that it will be cheaper, there is an insurance pool that's handling because to avoid yung instances where premiums will be delayed, Pag-IBIG is acting as the collector. Okay, as a matter of fact, yung insurance premium is collected together with the monthly amortization ng mga miyembro just to ensure that remittances are done on time. Right. Because otherwise, if we will do separately, we will also have another problem, especially if members will fail or borrowers will fail to remit their premium. Now, the primary intention of this is to protect the investment of Pag-IBIG because pera ng miyembro to, every single centavo that we invest, it has to be fully secured. Now, as I said kanina, the insurance requirement for housing borrower is the life insurance to cover risk in case of death and the non-life insurance to cover the risk in case of damage to the property. So there is an insurance pool, group of insurance companies where we are remitting this to YRT ang tawag namin, and any claim for that matter, the member is submitting the application to us, then upon doing the document count, we endorse it to the insurance for processing. But in as far as the policies are concerned, it has to be governed with the existing insurance policy requirement that's covering in our country. So for the meantime, habang naghihintay po kayo na maklaim niyo yung insurance sa Pag-IBIG, ano pong ginawa ninyo dun sa bahay ninyo? Pinaayos niyo na on your own? Hindi po ma'am, kasi malaking masyado yung damage siya. Pag tinanggal po namin yung alos kalahati ng house mawawala. Hindi paano namin maibabalik agad-agad kung walang tulong yung sa amin. So nakatiwangwang lang po for 1 year yung Hindi po, bahay naglagay niyo? po ako ng parang tulda, yung Trapal. naglagay ako ng mga kahoy-kahoy na para lang ma-protect. maprotektahan lang na hindi masyadong pumasok yung mga tubig sa loob ng house. Para matirhan na Yan, din meron po pang namin kasi wala akong malakas na typhoon. Inano niya yung mga kahoy, muntik pang madisgrasya yung mga kapitbahay namin, yung car niya. Mabuti nga hindi na eksakto dun sa So isang taon na ganun? Parang ganun po yung namin. Tinis-tis na lang muna namin kasi hope namin na may babalik naman. Kasi sabi naman po ng Pag-IBIG, huwag kayong mag-alala kasi may babalik lahat ng na-damage naman sa inyo kung ano. Dito nga, dumating na yung ganong computation, parang nawalan na kami ng... Kaya gusto namin malaman kung bakit naging ganon. So sir, ano po ba yung asahan So, nila? earlier we presented, because kami mismo, we also asked the adjuster how they computed. So as a basic requirement, kung ano yung assessment nila,
extent of damage, then less depreciation cost. Apa. Then meron silang yung value needed. And as mentioned earlier, it's around 660,000. Unfortunately, it's not acceptable kay Ma'am Imperial. Pag-IBIG, as we said, we cannot in any manner come in and tell the insurance you have to adjust it because it's governed by their existing rules and regulations. No? But nandyan si Insurance Commission and other venue that Ma'am Imperial can ask for help. In as far as Pag-IBIG, we guarantee if they will accept the computation of insurance, it will be remitted through us. We pay it back. We release it to them so that they can already start with the reconstruction of the property. So, dapat po sa insurance commission sila pupunta Yes. para mag-object sila sa Yes, assessment ng because adjuster. Pag-IBIG, we don't have any authority to come into settle disputes because personally kami sana, we should be with the borrower because the money that they will collect sa insurance pool is the money that is to be used to reconstruct Apa. the property because that property is the collateral ng loan ni ma'am sa amin. Apa. Pero yung nasabi niyo, SVP, nung binasa niyo po yung computation ng adjuster, tama naman po yung That is pag-adjust. based on the formula po. Because, Tama naman yung formula. we have seen the computation. The depreciation cost is for 7 years. Okay. Because they will be, the only difference is si ma'am was computing at 2 million if I got it right, 1.7 sa kanila, but less ang depreciation cost. Then if we apply yung formula nila, the end result is 660 plus something. So kayo po ba hindi pa sold doon? Kaya nga po, nag-ano din po kami sa kanila dahil alam namin, naka-mortgage pa rin naman yung bahay. Kung okay lang ba sa Pag-IBIG din na, tanggalin lang namin yung tapos hindi namin maibabalik yung dati. Kaya ang nangako naman sila sa amin, as nung nag-usap kami na pwede naman sila magpahiram uli sa amin as mabili para lang maidagdag din siya. So dagdag siya doon sa insurance. Parang baro ulit kami. After getting yung insurance process. So they will Kung have kulang to... pa talaga, Pag-IBIG is open. As a matter of fact, si ma'am, our maximum loanable amount now is up to 6 million. Okay. And we can charge as low as 6.5% interest rate. Okay. So that's to help the Okay. that would be one of the solution that we can offer to them. Isang option po nila ay tanggapin po yung 660K and then mag-apply po ng additional loan para maayos po yung bahay nila. Even to improve further or even to expand for as long as that is within her capacity to pay. In fact, if hindi entitled si ma'am that much, pwede siya mag-tag co-borrower maximum of 2 to get the pinaka-maximum loanable amount that's needed to Ang rehabilitate. problema, sir, pag pumunta pa silang insurance commission, matatagalan ulit yun. Kasi hindi nila pwedeng i-accept yung 660 hanggang ma-resolve dun sa insurance commission. So, tatagal. Tatagal talaga. Kasi, as I said kanina, it's not within our control po. So, Miss Marelyn and Sir Michael. Parang ganun po yung gusto namin sana malinawan kasi nung una, wala kaming matanungan eh. Wala kaming, kasi pag sinabi lang, nag-email kami sa kanila, wala namang reply. Pero okay na po sa inyo yung amount na yun and then manghihiram na lang po ulit kayo sa Pag-IBIG ng additional fund. Siguro po, pag-usapan din po namin. Siyempre. Pag-usapan. Ayasin muna namin ng magandang Pero siguro, ganun din po. Ganun talaga pupunta. At least naipaliwanag naman sa amin ni Sir kung ano yung side nila, di ba? Yung ano po yung hanggang, yung covered nila para sa amin. Kung ano rin naman yung dapat namin din maitulong sa kanila na na kami pala yung dapat mag-ano din sa insurance. Kasi naman sa wala, diba? Oo At nga least po. meron tayong magagamit na panggastos dun sa reconstruction ng bahay nyo. Ayan. At nabigyang linaw na ang problema ni Marelyn at Michael. Ngayon, bukod sa kanya, meron pa tayong ilang kababayan na nag-email sa atin at humingi ng tulong dahil sa halos kaparehas na problema. Wheng? Ito yung napanood nga natin na mula sa Australia, sumulat si Emilito Casa sa atin para tanungin kung paano po ba yung mangyayari dun sa kanyang property sa Iligan na tinamaan ng bagyong Sendong noong 2011. Gusto niya na yung contribution or yung naibayad nila dun sa loan ay ibalik sa kanilang principal contribution. Yes.
Si Mr. Casas is former employee of Pag-IBIG Fund, including the wife. And when the tragedy happened, they are still employed with Pag-IBIG. Okay. So we all know what happened during Typhoon Sendong. Apa. Practically the entire areas of Iligan and Cagayan de Oro and other nearby were severely damaged, brought about by the typhoon. After that tragedy, the city government in particular, or the city government of Iligan, issued a resolution. It was approved as an ordinance, declaring certain areas in Iligan City as danger zone, unfit for human settlement. So because of that, there are around 282 housing borrowers who were affected. Affected hindi lang sa typhoon, but also affected in the declaration because under the ordinance, city ordinance, they are no longer allowed to live in the area. So one of the projects that's hardly hit is Orchid Homes, which is a joint venture project with Pag-IBIG Fund. There are 169 housing borrowers there. And their request was they will give them moratorium. We granted moratorium, a suspension of payment of housing. Second is claim sa insurance. Ang gusto nila is to release fully the insurance claim and they will surrender the property. But because the insurance similar to is intended to rehabilitate the damages brought about by the we instead, and since it's already declared a danger zone, so what Pag-IBIG Fund approved is the application of the insurance proceeds as payment to the loan. So for those who have already fully paid the account from the claim, we were able to release the mortgage. But for those who have not yet fully paid, from the day of the declaration until today, everything is freezed. We don't accept amortization. Because it's a wait and see attitude. Because the danger zone declaration is still there. And si Mr. Casas wrote Pag-IBIG. He wanted a similar yung arrangement given to the Orchid Homes beneficiaries. It was granted. Even until now, he is not paying the amortization. Status quo lahat. Pero may isang request si Mr. Casas which Pag-IBIG should study, consider, because ang gusto ni Mr. Casas is for him to surrender the property and we will return all the payments made sa kanyang loan. Nakailan taon na po ba siya nun? More than 7 years na siya nagbabayad ng loan. So if we will do it to him, we have to do it to everybody. At stake are the funds, yung pondo, which is owned by our members. On the other hand, if we look at it from the point of view na sa pondo, nagstay naman yung mga borrowers sa mga bahay nila for several years. So, cost of money, therefore, they should also, para sa mga miyembro, affected members, they are contented with that offer. What we encourage them, including Mr. Casas, is to surrender the property and we will allow them to avail of another loan outside of the danger zone. So, that is our position, May. And while we are studying the possibility on how to address those concerns, because Pag-IBIG in the first place, even until today, we are on a wait-and-see attitude. Because even the area was declared danger zone, nangdoon pa rin yung mga tao residing in the area. As a matter of fact, we noticed yung local utilities like water, power, are still being provided in the area. Then with the dikes, waterways, and other mitigating measures being implemented by the local government. So,
we are also waiting for a possibility that the danger zone will be lifted. Right. If that will be lifted, then we all go back to normal. Right. Now, ang issue that we are raising, and we were explaining, Mr. Casas, nobody wanted that incident to happen. Yes. Pag-IBIG don't even know because in the first place, it's the buyer's choice to buy property. Right. The role of Pag-IBIG is simply to finance. Right. So, it happened. Hindi naman siguro dapat na we blame Pag-IBIG for that because in the first place, the flooding is not an act made by Pag-IBIG. Yes. It's a calamity that Yes. happened, everybody suffered, pati pondo ng Pag-IBIG has been affected. Yes. So yung appeal namin kay Mr. Casas, and I hope he can understand better than the rest because he is a Pag-IBIG Fund employee. He knows the policies and he knows what is to be done to protect the interest, hindi lang sa mga kung the entire Pag-IBIG as pondo ng miyembro. So may option po si Mr. Casas na mag-wait and see din po. We are not collecting any amortization. Right. Freeze po. As a matter of fact, for members who will decide to fully pay the account, we simply compute it on the day yung nangyari yung incident, yung tragedy. Then, etong interest for we will no longer be paid. So kung habang nakatenga po ngayon yung property niya, may option po siyang ibenta yon or ituloy? Depende po because if you sell the property in an area that is declared danger zone, if you want to use the property, I don't think so the city government will issue permits. So anybody can buy it, but to use it, that will require permits and licenses. I don't think so the city government will issue such permits. So at least siguro naman nga, yun nga maintindihan ni Mr. Casas. Yes. So yun, kay Mr. Emilito Casas na nanonood mula sa Australia, sana ay nalinawan po kayo dun sa explanation ng Pag-IBIG. At syempre nagpapasalamat po tayo sa inyong pagtitiwala at kina Miss Marelyn at Mr. Michael Imperial na nagtiwala sila dito sa programa na ang kanilang inilapit na programa ay mareresolba. At maraming salamat din kay Senior Vice President Fermin Santa Teresa sa inyong pagdalo para mabigyang linaw lahat yung issue na ito. Maraming salamat po. Sa ating pagbabalik, mapapanood ninyo ang dalawang halos kapareho ding problema. Yan ay sa ating segment na Positibo. Mula sa suliraning tinalakay natin kanina, kilalanin din natin ang aksyong hatid ng Pag-IBIG Fund sa problema rin ng dalawa pa nating kababayan na lumapit sa Presidential Complaint Center. Baka sa sulat ni John Constantine sa PCC ang kanyang pagkadismaya sa Pag-IBIG Fund dahil umano sa mabagal na proseso ng kanilang paglo-loan. Sumulat si Constantine sa PCC noong July 13, 2017 dahil ubos na ang kanyang pasensya sa kahihintay ng kanyang loan para sa matrikula ng kanyang mga anak. Bumagal daw ang pagre-release ng loan mula nang dinediretso ito sa ATM ng miyembro. Normally, pag maayos naman ang ating mga records under the new system, under sa ating bagong sistema, ito'y hindi naman aabot ng, ito'y mula sa 1 hanggang 3 araw lamang. Okay. Maigi pa raw noong cheque pa ang ini-issue sa miyembro ay nare-release agad ang pera. Ang ating mga disbursements ngayon, yung sa ating loans, short-term loans, dinidisburse na natin ito sa pamamagitan ng cash card. So ito yung ATM. So ang tawag na doon ATM, but it's really a cash card. So ito'y mas konbinyente para sa ating mga miyembro instead na sila ay pupunta pa sa opisina para kunin ng cheque o kami gagawa pa ng cheque. Ito ay kinikredit na lang namin sa kanyang cash card. Itong cash card niya ay nagsisilbing parang ATM niya rin, mawi-withdraw niya to sa alinmang accredited na bangko ng Pag-IBIG Fund. Makalipas ang 1 buwan, ipinagbigay alam ng Pag-IBIG Fund sa PCC na na-release na ang loan ni Constantine noong ding buwan ng Hulyo. Sumulat din sa PCC ang senior citizen na si Ben Cruz mula Bataan dahil sa problema niya sa cheque ng kanyang Provident Benefit claim sa Pag-IBIG. Sabi niya sa sulat noong July 1, 2017, ang pangalan na nasa cheque niya ay Ben V. Cruz Jr. at dapat daw itong palitan ng Ben Valdez Cruz Jr. Problema raw sa computer system ang naging sanhi ng pagbabago sa record niya. Yan ay nagmamigrate sa bagong sistema. Ang dati kasing sistema ng Pag-IBIG,
we have several branches, at ang bawat branch ay siyang nag-handle ng kanya-kanyang records. But we felt na mas mapapabilis ang mga transaksyon ng ating mga miyembro kung ito'y isa-centralize na lang natin. Ibig sabihin, meron na lang tayong isang central records. Kailangan na ni Mang Ben ang pera mula sa Pag-IBIG kaya humingi na siya ng tulong sa PCC. Inirefer naman siya ng PCC sa Pag-IBIG Fund at makalipas ang higit isang buwan, na-issue na ang cheque kay Mang Ben sa tamang detalye ng kanyang record. Dumako naman tayo sa PAK Booking, kung saan tampok ang mga video na ibinabahagi ng ating mga kababayan. Tampok ngayon ang isang motorcycle rider na nag-counterflow sa NLEX habang angkas ang kanyang pamilya. At tingnan nyo, ni isa sa kanila wala man lang suot na helmet. Noong araw ng Pasko, makikita ang isang lalaki na tila nagjo-joyride sa NLEX sa Balintawak. At hindi lang siya ang sakay ng motorsiklo, kundi kasama rin niya ang kanyang mag-ina. Ang masama pa, nagsisiksikan na sila sa motorsiklo, wala pang helmet ang tatlo. Ayon sa driver na nakasaksi sa pangyayaring yon, napakadelikado ang ginawa ng motorcycle driver. Hindi lang kasi ang pamilya niya ang maaring madisgrasya, kundi pati ang ibang motorista sa kalsada na nakasabay niya. Pakiusap namin sa NLEX, nasaan ang mga nagpapatrolyang tauhan nyo para mapigilan na ang mga gumagawa ng ganito, lalo't nalalagay sa panganib hindi lamang sa kanyang buhay, kundi pati na rin buhay ng ibang tao. Delikado yung ginagawa mo, kuya. Ano man ang dahilan sa ginawa mong yan, nilagay mo sa peligro ang buhay ng pamilya mo at pati na rin ang ibang tao. Kaya panawagan natin sa NLEX management, sana madagdagan ang mga nagpapatrolya dyan para agad masita ang iba pang gumagawa ng ganyan. Susunod, mga problema at reklamo na tampok sa loob na 30 segundo sa pagbabalik yan ng Linya ng Pagbabago. Sa puntong ito, silipin naman natin ang mga problema at sumbong ng ating mga kababayan. Ito ay mga flash sa kwento na dapat ay flash din sa aksyon. Dito yan sa Do 30. Unahin natin ang isang open manhole sa lungsod ng Maynila na tila nagbabanta ng disgrasya sa mga namamasyal na turista. Madalas ngayong dinadayo ng mga turista ang isang lumang bahay sa Peña Francis Street sa Maynila. Ito ang kinalakhang bahay ni dating Pangulong Jose P. Laurel at inuturing na isang heritage site ang lumang bahay niya. Halos kalapit lang ng bahay, isang manhole ang naghihintay na makadisgrasya. Wala pa namang naitatalang turista na nahulog sa butas pero wag naman sanang hintayin pa na magkaroon nito. Sir, ano masasabi niyo sa mga butas na yan? Sana makapagawa na nila yung butas pagka wala nang madisgrasya dyan na dumadaan. Malaking abala kasi yan sa kalsada eh. Kaya sana mas safe naman yung dumadaan dito eh, paggawa na nila ng maga habang wala pang na-aksidente dyan. Lipat naman tayo dito sa isa pang hukay na matagal lang nakatiwangwang sa Cubao, Quezon City. Dahil ang hukay, ginawa na ngayong basurahan ng mga balat ng chichirya at candy. Sa Quezon City naman, isang hukay din ang unti-unti nang natatabunan pero hindi ng lupa o semento kundi ng balat ng candy at iba pang basura para hindi makadisgrasya. May naisip na mabilis na solusyon ang barangay. Imbis na dakutin ang basura, tinapalan na lang nila ito ng isang barrier na dapat ay nagagamit para maayos sana ang daloy ng trapiko. Yung contractor na gumawa niyan kasi gumawa rin kami ng request at report na i-recall nila kasi nga merong problema. So, until such time, nag-aantay din kami ng feedback. Hindi rin namin alam up to now kung ano na yung nangyari doon. Kasi wala rin namang nag-feed sa amin kung ano na yung status. But on our end, siguro naman di rin kami nagkulang kung pumunta sa iba't ibang mag-seek ng assistance sa iba't ibang agencies na pwede namang makasolve ng problem. So, medyo nakakapagtaka lang kasi ang tagal din nilang umaksyon. Pakiusap po sa contractor at sa lokal na gobyerno ng Quezon City, baka po pwede niyong pasyalan ng lugar na yan bago pa siya umalingaso ng husto at maging tambakan. Isang concerned citizen ang nagpadala ng video patungkol sa halos hindi na madaan ng bangketa sa kahabaan ng Zapote Road sa Bacoor City. Agad na pinuntahan ng aming team ang naireklamong lugar. Nakita namin na hindi na umuusad ang mga sasakyan dahil sa dami ng mga nakaparadang tricycle at pedicab. Ang mga tao naman ay hindi na tumatawid sa tamang tawiran.
Ayon kay Jeronimo del Rosario, head ng Bacoor Traffic Management Office, ilang beses na nila sinuway at nilinis ang lugar pero bumabalik pa rin ang mga vendor pagkalipas ng ilang araw. Yung tungkol sa vendor, hindi tayo tumitigil po dyan umaga at hapon. Talagang iniikutan natin yan at nag-ready na kami ng isang team para bantayan yung market hanggat hindi pa na ililipat sa loob yung mga vendors natin. Sa atin namang post mo to, pakinggan natin ang pulso ng publiko. Ano ba ang tingin nila ngayon mula sa PDEA, ibinalik na sa PNP ang kampanya kontra droga? Yung safety po kasi natin mas madaragdagan po dahil una ho sa lahat, madadagdagan po yung puwersa na lumalaban no para sa mga drugs po. Dahil po yung kasi ang pagkakaalam ko po talaga, drugs po, isa po siya sa mga major na dahilan no, kung bakit nagkakaroon ng chaos dito sa natin, bansa natin. Mas okay na po kasi mas maraming operasyon na nagaganap, tapos mas safe na, nakakalabas na sa gabi, nakapagdakad-dakad na. Para po sa akin, dahil po doon, parang mas lumaki yung tiwala ng tao sa PNP po, and hindi na po, kahit merong issue about sa pulis, madami pa rin po nagtitiwala sa mga pulis, and parang po mas lumakas po yung programa ni Duterte na sa tungkol pa sa war on drugs. Para po sa amin, mas naging safe yung lugar, tapos nakakalabas na ng tuwing gabi, gano'n, nang hindi natatakot. Para po sa akin ay nakakatakot po kasi baka maulit na naman po ulit yung mangyayari dati na marami na naman pong pinapatay kagad at hindi nadadaan sa tamang proseso po. Para sa akin, as a student, siyempre somehow will feel safe, lalo na around here kasi siyempre U-belt to, tapos recto area, you'll never know, di ba? Hindi mo rin masabi. Though, sana madaan siya sa sa tamang process. Like, sana talagang maimbestigahan nila yung mga taong nasa list nila and everything. Tingin ko naging mas okay siya kasi dati, nung nasa PDEA pa siya, hindi masyadong ramdam, pero nung nasa PNP na siya, mas nakikita yung aksyon, mas maraming nahuhuli siya, mas natatakot yung mga drug lords na gumawa ng masama. Mas maganda yan para matigil na yung kalakaran na nagaganap dito sa Pilipinas at may tigil na lahat ng masamang bagay dito sa Pinas. Napakinggan nyo na po ang pulso ng publiko, kaya kung may gusto po kayong i-share na katanungan, i-post nyo lang yan sa ating Facebook page at Linya ng Pagbabago Official. Huwag po kayo maglilipat dahil sa pagbabalik ng Linya ng Pagbabago, matutunghayan nyo ang tulong na handog ng PCSO. Isang kwento muli ng pagtulong ang ihahati ng Philippine Charity Sweepstakes Office sa ating kababayan. Narito at panoorin natin. Pero ginawa kayong instrument na matulungan ako ni God where to go. Salamat po. Makalipas ang 7 buwan pagpapagaling, personal na tinungo ni Ginang Irma Celibio ang tanggapan ng Philippine Charity Sweepstakes Office. Bit-bit ang di mapukaw na saya at pagpapasalamat sa ikalawang buhay na ibinigay sa kanya. Sa 36 na taon, siya ay tila naging isang ina sa marami dahil isa siyang social worker. Ngunit tulad ng ordinaryong kwento, kung minsan ang isang ina ay lumalagay rin sa alanganing sitwasyon. Paano po siya nagsimula itong aneurysm? Meron na po akong high blood and diabetes. So may maintenance po ako. And that particular day, I forgot to take my maintenance. Yes. Sa edad 62, si Irma ay nabiktima ng brain aneurysm o pagnipis at paglobo ng blood vessel. Kadalasang nararanasan ito ng mga tulad niyang meron hypertension. Nagkaroon ako severe headache. After severe headache, naligo ako. Kasi hindi na ako nalaman ako, ang tagal mong lumabas, sinundan na nila ako sa CR. Buti na lang, hindi na untog yung ako na unconscious na. Basta, tinakbo na nila. Ay, tinakbo na kayo sa hospital?
Sa loob ng 10 araw, nakomatose si Irma. Nakadating na ako sa 7. Tapos maraming mga doors. Color brown. Tapos may isang door na naka-open. Nag-knock ako doon. Tapos may lumabas na lalaki. Hindi ko nakita yung mukha. Hindi mo nakapa. Tapos nakita ko lang yung sandals na brown. And parang gown na puti. And then, lumabas po siya. Inalalayan yung shoulder ko. Ginanon, tinap niya ako palabas. Palabas na dahan-dahan ang kain niya sa akin. Tapos ang tinanggal niya na po yung hand niya sa shoulder ko, sa back ko. Nagising po ako. Nasa kwarto na ako. Wala na ako sa ICU. Habang nasa ospital, 2 bagay ang iniisip ng kanyang pamilya. Ang kalagayan ng ina at ang malaking halaga kaagibat ng kanyang pagkakasakit. At dahil isang lihasang social worker, batid ni Irma na isa ang PCSO sa mga ahensya maaaring umalalay sa kanya. Tsaka nagre-refer na po ako sa PCSO since na-employ ako ng Bilo na hospital. Tapos formerly, Bilo na now is AAP Command Center. Hindi ko akalain, I'm referring to PCSO na ako rin pala yung magiging isang client din ng PCSO. Himala na nga maituturing na makaligtas sa sakit na aneurysm. Subalit para kay Irma, ang ahensya ay isa rin sa mga ginamit ng Panginoon upang malakpasan ang pagsubok na ito. Nakatulong po yung PCSO kasi at least may matitira sa retirement ko. Kasi yung 500,000 na tinulungan, malaki pong tulong yun sa pagbayad sa hospital. Higit sa salapi, ang buhay at kalakasan ay bagay na hindi kailanman matutumbasan. Kaya umasa po kayo, ang Philippine Charity Sweepstakes Office ay palaging sasagip sa inyong kalagayan. I'm physically good. Wala akong mental defect. Speech defect na nakikita ko yun sa mga nai-stroke. Yun ang malaking pasalamat ko parati. Prayers po talaga, nakakatulong po talaga ng malaki. Rosary lang po sa umaga, and then I end my day with Venus. Just believe, miracle happen, and miracle exist. Dito sa linya ng pagbabago, alamin natin at palakpakan ang kabayanihan na ipinakita ng mga kawani ng pamalaan. Linggo-linggo natin i-recognize yan dito sa ating Government Bulletin Board. At sa linggong ito, may ginawang video ang Bureau of Fire Protection bilang pagkilala sa kabayanihan at katapangan ng mga miyembro ng kanilang hanay. Ang pagkilala ay ginawa bilang pagpugay sa Recognition Day ng Bureau of Fire Protection. Patuloy po ang mga bumbero na magiging sandigan para sa ating lipunan. Makakaasa kayo na sa oras ng pangangailangan, narito po kami naglilingkod para sa kapakanan ng mamamayan.
Natapos na naman ang isang oras na hitik sa impormasyon at aksyon mula sa mga tampok na ahensya ng pamahalaan. Ang mga problemang inihain dito ay pilit tutuldukan sa makakaya ng ahensya. Magtiwala lang po kayo na ang inyong suliranin ay pinapakinggan at hinahanapan ng solusyon. Ano man ang inyong problema, reklamo o hiling, itawag nyo lang sa hotline 8888 o ilapit sa Presidential Complaint Center. Hanggang sa susunod na linggo mga kababayan, sama-sama nating panoorin ang mga bagong kwento ng pag-asa. Bisitahin nyo rin kami sa aming Facebook page na Linya ng Pagbabago Official at sa aming Twitter account na @anglinyamo. Ito ang Linya ng Pagbabago.